Go guys, sa mga nagtatanong sa akin ng mga lalagyanan ng gagamba, ito aluminum, hindi siya mabubulok, sobrang tibay. Ayan, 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 ayan guys, ayan, fiberglass saka aluminum guys. Ayan guys, PM lang sa may mga gusto. At meron pa tayong double. Ito naman, medyo malapad naman siya. Yan ho guys, derby size na siya guys. Maluwag na maluwag pa sa derby mong gagamba, sa mga OS, salmon. Aluminum din to guys, yan. Na meron siyang carbon na kulay itim. At fiberglass. Fiberglass yan guys. Ayan guys, fiber yan. Sinapinan ko lang. Yan. PM lang sa may mga gustong bumili guys. Available tayo. Aluminum with fiber. Talagang matibay. Matigas, maangas tignan. At ito naman ang isa natin na pure fiber. Sliding door. Ayan, may mga lamang kasi siyang gagamba eh. Ayan, sliding door, pure fiber. Ayan guys. Ayan guys, pakita nyo naman. Yung iba tawag nila dito pitak. Mga pitak kung tawagin. Pero ito, sa Tagalog, lalagyanan ng gagamba o kahon o kulungan. PM lang sa may mga gusto guys. Like and share and subscribe para sa marami pang video. God bless all.